So, good morning sa inyong lahat. Good morning. So, ngayong umaga, bago pa lang new arrival, gearbox ko. So, gagamitin natin kung anong gamit ko. Hindi ko pa siya na-try. So, nag-download ako ng mga apps para apps na panggamit ko. So, let's start. So, 1, 2, 3, ka! Hintay lang muna dyan ha. Ang laruin natin ay ang Alien Music Ride. Alien Music Ride. Ito. Nasa taas dyan. Yan. Alien Music Ride. So, click lang na yan. Tapos, tayo ng maga. Choose music. R&B. So, click mo na itong VR. So, ito na. Click lang na. Di pa natakot. Masaya rin yung ikan. Yun. May airplane. May airplane. Masaya. Ito. Nasa universe ako. Maganda rin yung wow, what a nice shoulder, bro. Neat. Wow. Kendang ikatin diyan. Just to get close to you, we burn something. And I'll run for miles just to get a taste. Must be love on the brain that's got me feeling this way. It beats me black and blue, but it fits me so good, and I can't get enough. Must be love on the brain, and it keeps cursing my name. No matter what I do, I'm no good without you, and I can't get enough. Must be love on the brain. Ano yan? Solar system. More rides. Ride again. Stop. Okay.
Feeling yan. Hindi man tayo. May safety. Bagala rin yung Don't you musika. stop loving me. Don't quit loving me. Just start loving me. Grabe yung feelings ah. Pati nyo, no? Tumitibok pa rin yung puso ko. Kahit wala akong love life. Really, nigga? Tumitibok pa rin puso ko. Natakot. So, yun nga guys. So, thank you. Thank you for watching this video. I hope you like and subscribe and share this video to see. Para makita rin ng iba. Pang good vibes. Sige. Thank you. Mga kapusikat, so ngayong araw mag-shoutout ako sa akong mga subscriber. So, shoutout dahil kang Elijah Kaskimo. Og shoutout po dahil kang Marcia Saturos. Og shoutout po dahil sa akong ate na nasa gawas. Ate Liniwa Kapikunik. Kapikunik. Ano si basa na? Kapikunik. Listen. Sige. So, gahapon nag-search ko, gahapon na-curious ko. Habi ko ako rin vlogger sa Lapu-Lapu. So, na-search na ako si Bisaya Vlogger. So, chat me. O, magkita yung meet puhon. Daw. Puhon. So bye. Good luck sa mga vlog. I hope more inspirational or more advice. More advice, whatever. So, mga to. Thank you.